Hi guys! Welcome back to my channel. Gaya po ng lagi kong sinasabi sa mga nakalipas nating video, maraming pong salamat sa inyong lahat sa patuloy ninyong pagsuporta sa aking channel, sa patuloy ninyong panonood. Dahil po sa naging sitwasyon natin ngayon dyan sa labas, hindi tayo makalabas masyado. So nagkaroon tayo ng pagkakataon na ma-practice natin yung ating ibang skills o magkaroon tayo ng ma-discover natin yung iba nating mga skills, di ba? Kagaya ngayon, magluluto tayo ngayon ng isang ulam. Alam ko po na karamihan sa atin ay marunong magluto nito. Iba-iba tayo ng style. Ngayon po, ang gagawin natin ay isa sa mga luto ito ni Lola Rosie na gustong-gusto namin. Kaya pag umuwi kami sa Pilipinas, isa ito sa niluluto niya. Isa ito sa piniprepare niya sa amin. Halina't samahan ninyo ako na gayahin ang pininyahang manok ni Lola Rosie.
Ito na po ang ating pininyahang manok. Luto na. Halina, tikman. Kung mapapansin nyo po, yung itlog na nilagay natin kanina, ito po siya. Ito yung isa. Kaya siya dun inilagay, panghuli, para siya yung magiging indicator natin na luto na yung ating pininyahan. So, kung luto na yung itlog o yung egg white na binalik natin doon sa shell, ibig sabihin, luto na yung ating pininyahang manok. Tikman naman natin. Sarap. The best. Super. Number 1. Maraming salamat po muli. Kung nagustuhan mo po ang video na ito, please give a thumbs up. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel ko, please hit the subscribe button and notify yourself by clicking the notification bell para po updated kayo pag may bago akong upload. Maraming pong salamat. Hanggang sa muli. Paalam!